Naranasan nyo na bang sumakay sa barko? Pwes, dito sa biyaheng to papuntang Mindoro, sasakay tayo sa Fast Cat. Sulit nga ba ang experience na ito? Alamin natin yan. Samahan nyo ako. Tara, G! Welcome back to our channel. Ito na yung vlog number 2. Nakapag-vlog number 2 talaga. Wala, Santo Tomas. Nakabili na kami ng ticket. Inaantay na lang namin yung barko kasi wala pa. Magkano nga yung ticket natin? 290. Kasi may discount. Aircon na yun, di ba? Oo. Yun ang pinakamaganda accommodation. Fast. 290 per 290 per person. Tapos kung meron kayong sasakyan, yung driver Libre ano na. plus 50 pesos lang siya. Kung pupunta tayo ng Halapan, mag-fast cat na tayo. Oo, super mura lang, no? 290. May discount daw sila eh. Pero hindi naman sinabi kung para sa discount. Tsaka maganda ngayon kasi walang masyadong pasahero. Tama. First time namin sa Fast Cat. At first time din namin punta ng Halapan. Oo, kasi yung dati, yung una, yung Romblon na. Ano ba yung Romblon? Nauna yung Romblon. Dito rin kami sumakay pero hindi ata fast cat. Togo. 1K sa... Mas mahal. Togo kasi. Kasi medyo matagal siya. Tapos... 8 hours din yun, di ba? Pag Batangas to Romblon. Ito, Batangas to Calapan, 1.5 hours lang daw yung travel time. Our open closes. Sigurado. Yun, nakapag-vlog kami kasi wala sila. Wala ang mga boys na kasama Kasi natin. kumain sila ng lahat ng specialty ng Batangas. Bloming Batangas. Medj. Medyo may budget kasi sila. Hindi kagaya namin. Wala kaming budget, medyo limited lang. Skyflix lang. Skyflix, tapos Putoseco. Hindi na kami bumaba na sasakyan. Diretso na siya, diretso na inspection. Antay-antay na lang kami. Ticket natin. Ticket sa road. Nakapila. Papakita lang yan. Hello. Hello. Ay, sarap na. Hello. Tapos nahulog. Hello. Sama namin yan. Snack bar. Tayo kita sa loob tayo. Bakit papunta tayo sa Ay, saan ba? Okay. I'm Ram. May seat number at naman na kailangang tumalon sa dagat, ilagay ang kaliwang kamay sa kanang balikat
ikat para suportahan ang life jacket. Pisilin ang ilong ng kanang kamay, isara ang bibig, pagdikipin ang mga paa bago tumalon. Yan, paalis na tayo. Nasa Titanic ka ba? Walang laman dito. Ako lang dito. Ditim pa. Tumatagilid. Grabe kayo sa amin. Dahil nabawasan na nga kami ng natin. Tumatagilid na dyan. Tumatagilid. Eh, siguro nilagay tayo dun sa gilid. Uy, pantay daw. Nakilo pa na yun. Diba? Ito yung economy. Dito sa taas. Open air. Open air. So, sulit naman kasi may silang naman yung biyak-biyak. Yan na ako naiinitan. So, yung mga sasakyan, nandiyan siya sa baba. Bukod sa economy at premium economy seats, syempre meron din silang business class seats. Habang binabaybay namin ang karagatan, isang nakakalungkot na sitwasyon ang aming nasaksihan. Madami na namang basura sa dagat. Meron namang mga basura din sa taas. Di ba nakita ng basura? So, ayun. Dapat maging responsible travelers din tayo. Kasi kawawa naman ang ating karagatan. Piliin na inyong upuan para Yes, andito na kami. Ayan, sa likod na andito na. Yes. Sasakay ka pa ba dyan? Tapos pababa na kami. Nandito tayo sa City Hall ng Calapan City. Yes. Kumuha lang kami ng iba pang shots para dun sa ginagawa naming video documentary.
ayan. Tapos na yung mga ganap namin. At pabalik na kami sa Manila. Maya-maya lang. Ayun yung sasakyan namin mamaya. May wifi? Oh. Free wifi kahit dito. Mabilis. Wala pa pa ganun sa... Parang ang itim ko. Tigita mo. Wala tayong magagawa siya. Ganun dito. Tada! Oh, you know. Saan? Ganda ng ano. Always after the rain. Nakikita niya po, welcome to the province of... Ayang baba. Nakakaasar double chin. Pero since pauwi na kami, hindi na po siya welcome. Goodbye to the province of Goodbye. Goodbye, Oriental Mindoro. Ganda dito. Natapos na naman ang kaibang adventure na ito. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood. Samahan niyo ako muli sa aking susunod na biyahe. Ako ang inyong ultimate travel buddy, si Lakwa Cherang Ragayana, na naniniwalang traveling is the best way to learn. Kaya tara, let's discover the world, mga kalokwatsa! Dito na tayo sa Batangas. Hello po. For more Lakwacha updates, mag-subscribe na sa aking YouTube channel.